Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tiling. Taong 1957, Pangil, Laguna. Maaga pang nakapangasawa itong si Tiling. Sa edad niyang 19 na taong gulang, nagkaroon na sila ng kasintahan niya ng supling. Bagaman hindi ito naayon sa plano, pinili naman nilang panindigan ito. Dahil sa nanggaling siya noon sa isang kilalang pamilya, kung kaya't nagpa siya siyang tumayo gamit ang sarili niyang mga paa. Hanggat kaya rin nila, nagpakalayo sila nang sa gayoy mabuhay sila ng mapayapa. Awa naman ng Diyos, kahit papaano nakahanap sila ng angkop na lugar na maaari nilang matirahan. Sa tulong ng mga magulang ng kanyang kasintahan, naging posible para sa kanila ang lahat ng bagay na kanilang iniisip. 2 buwan nang lumipas, matapos silang maglayas, nakatanggap sila ng ulat na ipinapahanap sila ng mga magulang niya. Nang mapag-alaman naman ni Tiling ang tungkol sa bagay na yon, agad naman siyang humingi ng payo sa mga magulang ng kanyang asawa. Medyo nababahala kasi siya, gawa ng kilala niya ang pag-uugali ng kanilang padre de pamilya. Ayon kay Tiling na, hanggat hindi nito nakukuha ang kanyang nais, hindi yon tumitigil. Kaya rin itong magsakripisyo ng kung ano-ano para lamang maisakatuparan ang kanyang gusto. Dagdag pa ni Tiling na, hindi tipo ng taong kanyang ama na basta-basta na lamang sumusuko. Matapos naman yung marinig ng pamilya ng kanyang asawa, mariin naman siya nitong inabisuhan na wala siyang dapat na ipag-alala. Ayon sa ama nito, kagaya ng kanilang padre de pamilya, gagawin din nila ang lahat ng kanilang makakaya para lamang mailayo sila sa taong yon. Matapos naman yung marinig ni Tiling, kahit papaano, naging panatag siya. Sa paglipas pa ng mga araw, pinili nilang maghanap ng panibagong lugar na matitirahan. Hindi yun naging madali pero kahit papaano, meron silang nagagawa para lumayo. Itong mga panahong ito, nakatira na sa liblib na lugar ng Pangil ang pamilya ni Tiling at mga magulang ng kanyang asawa. Halos ilang buwan na rin ang lumipas magmula noong natuklasan nila ang lugar na yon. Naniniwala sila, hindi yun basta-bastang makikita, lalo pat pinaggigitnaan ito ng 2 bundok. Napakadali lang ring mamuhay sa lugar, sa kadahilan ng malapit lang doon ang sapa na pinagkukunan nila ng lamang dagat. Meron din silang bukid na pinagsasakahan, kaya hindi na problema ang tungkol sa kakainin nilang bigas. Sa oras na nauumay na rin sila sa lamang dagat, umaakit sila ng bundok para mangaso ng baboy ramo at iba pang mga ligaw na hayop. Bagaman simple ang kanilang pamumuhay, naniniwala si Tiling na mas mainam na yon kesa na may mahanap sila ng kanyang ama. Dahil kasi sa kahihiyan at mga kasalanan niyang nagawa, hindi niya mawari kung bubuhayin pa ba siya nito sa oras na magawa siya nitong makita. Ayon kay Tiling na, lingid sa kaalaman ng karamihan, halang ang kaluluwa ng kanilang padre de pamilya. Noong bata pa kasi siya, minsan na niya yung nasaksihang pumatay ng trabahador dahil lamang sa kanilang hindi pagkakaunawaan. Dagdag pa ni Tiling na, nakahiligan na rin ang kanyang ama na magpahirap sa mga taong hindi nito nagugustuhan. Ang mas ikinagalit niya pa rito ay noong nakatira siya sa poder nito, wala doong kakayahan ng nanay nila na gumawa ng kahit na maliit na pasya. Pakiramdam nga niya, lahat sila sunod-sunuran sa nais nitong mangyari. Sa mga sandaling nagkamali ka, katakatakot na parusa ang dadanasin mo. Dahil sa ganun itong pag-uugali, kaya na may pinangarap din niyang lumayas sa sarili nitong pamamahay. Ngunit hindi niya yun basta-bastang nagagawa
lalo pat wala naman siyang matibay na rason para umalis sa puder nito. Nabago lang ang ganong pananaw niya sa buhay noong nakilala niya ang kanyang kasintahan. Hindi naman niya yun pinagsisihan, gawa ng noong una pa lang, yun na rin ang nais niyang mangyari. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang masayang pamumuhay. Yung tiyan ng asawa niya noon, medyo may kalakihan na, kaya tuwing gabi, todo bantay sila sa paligid. Marami na rin silang inilagay na pangontra sa loob ng kanilang silid para masigurong hindi sila basta-bastang mapapasok ng mga nilalang na merong masamang binabalak sa kanilang sanggol. Sa tulong naman ng ama ng kanyang asawa, naging klaro para sa kanya ang lahat ng pangontrang kinakailangan niyang ilagay sa katawan at sa bahay nila. Kung hindi niyo kasi na itatanong, isang manggagamot ang ama nito. Yung ina naman ng asawa ni Tuling, naghahabi ng salakot pero minsan nang huhula rin ito. Dahil sa ganun itong estado sa buhay, kung kaya't noong nalaman nito ang nangyari sa anak nila, pilit naman nila yung inintindi. Ayon kasi sa ama ng asawa niya, kahit magalit man sila buhat sa mga nangyari, wala namang magbabago. Ang mas mainam gawin, tanggapin ang mga nangyari at mag-isip ng paraan kung papaano yon malulusutan. Dahil sa mga inilahad nito, kahit papaano, nabuhayan ng loob si Tiling na pakisamahan ang kanyang kasintahan. Bilang pagtatanaw na rin ng utang na loob sa kabutihang ipinapakita nito sa kanya, ginawa naman niya ang lahat ng kanyang makakaya para bigyan ng magandang buhay ang kanyang asawa. Labis naman yung ikinatuwa ng ama nito sa kadahilan ng naniniwala sila hindi nagkamali ng pagpili ng lalaki ang kanilang unika iha. Isang gabi, katatapos lang ng trabaho ni Tiling sa bukid. Dahil sa nagtatanim sila noon ng palay, kaya na may hindi niya maipagkakaila ang dami ng gagawin nila. Sa katunayan, mula umaga hanggang hapon, walang pahinga ang kanilang trabaho. Nang mapagtanto naman ng tatay ng asawa niya na pagod na siya, masaya naman siya nitong niyaya na uminom. Matapos naman yung marinig ni Tuling, napangisi lang naman siya habang sumasagot doon ang, "Tamang-tama yan, taya. Anong iinumin natin? Tuba ba?" Nang marinig naman yon ng matanda, agad naman itong inilabas ang isang bote ng lambanog na nabili nito sa Karatig Baryo. Ayon sa ama ng asawa niya, matagal niya na yung pinag-ipunang bilhin. Dagdag pa nito na ilang buwan na kasi silang hindi nakakapag-inom, kung kaya't hindi naman siguro masama na sundin din nila ang kanilang kalayawan paminsan-minsan. Dahil sa sinabi nito, tumawa lang naman noon si Tiling sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, nagrarason lang ang ama nilang yon para masunod ang bisyo nito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad naman nilang inumpisahan ang pag-inom ng dala nilang alak. Hindi naglaon nang makaramdam na ng kalasingan itong si Tiling, doon na nag-umpisa ang masaya nilang kulitan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, halos hindi naman nila napansin ang bilis ng pag-ikot ng oras. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa bote ng lambanog, napansin naman niya na huling patak na ito. Dahil dito, agad naman siyang napasilay sa matanda, kung saan nasipat naman niya yon na nakangisi habang nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, mahinahon naman yung nagwika sa kanya ng, "Ubusin mo na yan, Tiling. Hayaan mo, kapag meron tayong naibenta ngayong buwan, bibili ulit ako ng ganyan. Nga pala, kapag tapos ka ng uminom, huwag ka munang umuwi. Meron pa tayong pag-uusapan." Dagdag pa ng matanda na importante ang pag-uusap nilang yon, kung kaya't kinakailangan niya yung malaman. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang ininom ang huling patak ng lambanog.
Sa muling pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa ama ng kanyang asawa, doon bumungad sa kanya ang seryoso nitong pagmumuka. Hindi niya mawari pero sa puntong yan, pakiramdam niya, hindi man lang yun tinamaan ng alak. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan naman niyang naramdaman ang biglaang pagtahimik ng buong paligid. Ultimo tunog ng kulisap, wala na siya noong naririnig. Hindi naglaon, pagtitigan naman nilang dalawa, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang pabulong na salita ng ama ng kanyang asawa. Ayon dito, hindi naligtas ang lugar na kinaroroonan nila dahil sa baryong pinagbilhan nito ng lambanog na pag-alaman nito na meron doong dumaang manlalakbay na naghahanap ng dalagita at binatang mag-asawa. Base sa mga narinig nito, angkop na angkop sa kanilang dalawa ang deskripsyon ng mga panauhing yon. Dagdag pa nito na meron din yung mga dalang aso na tila bang may pinapasundan yung amoy. Maaaring ang ginamit nitong pagtuntun sa kanila ay ang naiwang damit ni Tiling sa nilisan niyang pamamahay. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng kaba buhat sa mga impormasyong yon. Gayunpaman, nanatili pa rin siyang umaasa na hindi sila nito makikita. Subalit, lingid sa kanyang kaalaman, hindi mga pangkaraniwang tao ang naghahanap sa kanila. Mas magandang huwag tayong magpakakampante. Hindi ba makapangyarihang tao ang ama mo? Kung meron yung koneksyon, hindi malabong magpadala yun ng hindi normal na tao. Ang pera ngayon, iho, marami nang pwedeng mapaggamitan. Sa ngayon, ihanda mo lang ang dapat na ihanda. Kapag nalagay tayo sa hindi kaaya-ayang sitwasyon, lilisanin natin ang lugar na ito. Wika ng ama ng asawa niya. Nang marinig naman ni Tiling ang sinabi ng matanda, tumangulang naman siya habang nananatiling walang imik. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, minabuti na nilang bumalik sa kanilang tahanan. Kinabukasan, maigi naman nilang pinakiramdaman ang lahat ng hangganan ng kanilang lugar. Iniwasan na rin nila noong pumanhik sa baryo para makaiwas sa mga ito. Ngunit isang linggo pa noon ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang may masipat silang dalawang matandang babae na naglalakad patungo sa kanilang pamamahay. Sa pagdating naman ito sa harapan ng kanilang bakuran, bigla naman yung tumigil habang patuloy yung umaangil. Dahil sa pangyayaring yon, nagmamadali namang binuksan ng kanyang ama ang pinto para kausapin ang mga ito. Upang masiguro rin ni Tiling ang kaligtasan ng ama ng kanyang asawa, pinili niya roong sumama bitbit ang nag-iisang sundang na pagmamay-ari nila. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa harapan ng matanda, seryoso naman doon nagwika ang ama nila ng, "Ano ang pakay ninyo? Kung manghihingi kayo ng pagkain at maiinom, pasensya na, wala kaming maibibigay. May malapit na baryo sa lugar na ito. Sundin nyo lang ang daanang yan at mararating nyo ito." Matapos naman itong makapagsalita, pilit naman itong isinara ang pinto ng bakuran ng bahay. Nang masipat naman yon ng dalawang matanda, humagikgik lang naman ito na parabang merong nakakatawa sa sinabi ng kanilang ama. Hindi naglaon, pagtitig naman ng isa sa mga ito sa kanya, seryoso naman yung nagwika ng, "Tiling, pinapauwi ka na ng tatay mo. Utos na sa amin, hindi kami aalis dito hanggat hindi ka kasama at ang asawa mo. Kung ayaw mong masaktan, makipagtulungan ka na lang. Huwag kang mag-alala, magiging maayos din ang lahat. Sabi ng tatay mo, pinapatawad na niya ang lahat ng ginawa mo." Nang marinig naman ni Tiling ang sinabi nito,
Doon niya nakumpirma na ang dalawang matandang yon ay kabilang sa inutusan ng kanyang ama na maghanap sa kanya. Ang ipinagtataka niya lang, bakit matatandang uugod-ugod na ang inutusan nito? Kung isipin kasi, pwede namang mga binatilyo ang utusan nitong maghanap sa kanila. Maya-maya pa, nang akmang sasagot na siya, agad naman siyang inabisuhan ng ama ng asawa niya na pumasok na muna sa bahay nila. Dagdag pa nito na hindi yun ang uri ng mga tao na kinakailangan nilang sayangan ng panahon. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa si Tiling kundi ang pumasok. Pagsara naman nila noon ng pinto, laking gulat na lamang niya nang kunin nito ang lahat ng gamit nilang nakaligpit. Ayon sa ama ng kanyang asawa, kinakailangan na nilang umalis sa lugar na yon dahil nasisiguro nito hindi sila tatantana ng dalawang matanda. Pagtatapat pa nito sa kanya na kaya yun ang nautusan ng tatay niya ay dahil sa kakayahan ng mga ito. Mariin din yung naniniwala, pawang nagbabalat kayo lamang ang nakikita nilang anyo ng dalawang nilalang. Matapos namang marinig ni Tiling ang sinabi ng ama ng asawa niya, halos hindi naman niya mawari kung ano ang gagawin niya. Buong buhay niya kasi, noon pa lamang siya nakarinig ng ganoong uri ng nilalang. Ilang oras pa ang lumipas, patuloy pa rin silang nanatili sa loob ng kanilang pamamahay. Hindi kasi sila noon maaaring umalis, lalo pat malapit ng sumapit ang gabi. Napakadelikado para sa kanila na abutan ng dilim sa labas, gawa ng alam nila na hindi sila lalayuan ng mga nilalang na yon. Ang labis pa nila noong ikinakabahala ay ang posibilidad na baka meron yung mga kasamang nagkukubli papalibot sa bahay nila. Maya-maya pa, sa paglalim ng gabi, nasipat naman nila ang dalawang matanda na bigla na lamang naglaho sa harapan ng kanilang pamamahay. Dahil dito, agad namang itinarangka nila Tiling ang lahat ng bintana at pinto nila. Medyo nababahala na rin kasi sila noon dahil magmula noong nagpakita sa kanila ang dalawang matanda, naging madalas na ang pagsakit ng tiyan ng kanyang asawa. Hindi lang yon, unti-unti ring bumigat ang katawan nila dahil sa mga kakaibang amoy na kanilang nalalanghap. Sa pagsapit naman ng 10:00 ng gabi, habang nagpapahinga na noon ang asawa ni Tiling, bigla na lamang silang nagimbal ng isang napakalakas na ingay na nanggagaling sa labas ng kanilang bahay. Noong una, hindi pa nila yun gaanong pinansin, pero nang mapadalas na ang pagpaparamdam nito, doon na sila medyo naalerto. Bagaman hindi nila nakikita ang nilalang na gumagawa ng ingay na yon, malakas ang kanilang kutob na isa yung dambuhalang hayop. Ayon sa ama ng kanyang asawa, kung hindi yun isang kalabaw, paniguradong baka ito. Dagdag pa nito na maaaring pagbabalat kayuyo ng dalawang matanda para takutin sila. Makalipas pa ang ilang minutong pagpaparamdam ng nilalang na yan, pansin na pansin naman nila Tiling ang pag-uga ng kanilang bahay. Kahit napakadilim sa loob nito, hindi nila maipagkakaila ang dahan-dahang pagrupok ng mga pundasyon. Dahil sa mga nangyari, panay naman ang paghahanap nila ng paraan para makatakas sa lugar. Wala kasi noon sa kanilang plano ang makipaglaban sa mga ito. Maya-maya pa, pagsilay naman nila sa pader na unti-unti nang nagkakaroon ng butas, agad namang inilalaya ni Tiling ang kanyang asawa para makapunta na sila sa likurang bahagi ng bahay. Ang mga magulang naman ito, nagpaiwan sa sala nang sa gayoy maharang ang mga nilalang na papasok sa bahay nila. Sa kasamaang palad, hindi na nakita pa ni Tiling ang sumunod na nangyari. Bago kasi lamunin ng dambuhalang anino ang bahay nila, hindi niya naroon nasilayan pa ang mga magulang ng asawa niya. Awa naman ng Diyos, walang nakakita sa kanila noong mga panahong lumabas sila sa bahay na yon.
Kaya yun naging posible ay dahil sa damit na ipinasuot sa asawa niya noong mismong gabi. Naniniwala si Tiling na ang damit na yon nagtataglay ng sabulag upang hindi sila matunton ng mga nilalang. Ilang oras pa noon ang lumipas, patuloy pa rin sila sa paglalakad. Para hindi malaglag ang sanggol na dala ng kanyang asawa, pinasan niya yon kahit hirap na siya buhat sa mga gamit na kanyang dala. Iniwasan din nilang dumaan sa mga patag na lugar upang masigurong mananatili silang nakakubli sa paningin ng kanilang kalaban. Naniniwala kasi noon si Tiling, isang pagkakamali lang, maaaring ikamatay nila yung dalawa. Sa pagsapit ng 4:00 ng madaling araw, sakto naman ang pagdating nila sa Karatig Baryo. Bagaman wala silang kakilala sa lugar na yon, pilit naman silang naghanap ng matutuluyan nila pansamantala. Ang tanging nakita noon ni Tiling na pwede nilang mapagtaguan ay yung isang simbahan na merong kumbento. Halos lumuhod na noon si Tiling sa pare, masiguro lamang na mapagbigyan nito ang kanyang kahilingan. Upang hindi rin sila nito mapagdudahan, lahat na nangyari sa kanila, walang pagdadalawang isip niya roong inilahad. Nang maunawaan naman yun ng pare, nangako naman itong tutulungan sila sa abot ng makakaya nito. Magmula noon, doon na muna sila nanuluyan sa kumbento hanggat hindi pa sila nakakahanap ng lugar na ligtas nilang tirahan. Sa paglipas pa ng mga araw, muli silang nakiusap sa pare na puntahan ang dati nilang bahay. Bagaman nasaksihan nila ang paglamon doon ng dambuhalang anino, nanatili pa ring mataas ang kanilang pag-asa na madadat na nilang buhay ang mga magulang ng kanyang asawa. Subalit pagbalik doon ng mga utusan, inilahad nito sa kanila na wala na silang nadatnan sa lugar na yon. Yung bahay din doong kanilang nakita, wala ng bubong at halos mawasak na ang dingding nito. Bigurin silang makakita ng bangkay ng kahit na sinong tao. Ang mas ikinagulat pa noon nila Tiling sa lahat ay yung nakita nitong dugo na nakaukit sa papag. Ang mga katagang nabuo ng dugong yon, isang matinding babala para sa kanilang dalawa. Sa pagkakatanda ni Tiling, ang mga katagang nakalathala sa papag ay nagsasabing hindi yun titigil hanggat hindi sila nahahanap. Matapos naman nilang malaman ang tungkol sa bagay na yon, nagdesisyon naman silang manatili sa kumbento hanggat hindi pa bumabalik ang kabuuan ng kanilang lakas. Wala naman yung problema sa pari, lalo pat tungkulin din ito ang tumulong sa mga nangangailangan. Sa katunayan pinuno, ang paring yon ang naging daan upang tuluyan silang makaalis sa lugar na yon. Kung hindi sa tulong at sa salapi nitong ibinigay sa kanila, halos hindi maisip ni Tiling ang kanilang magiging kalagayan sa lugar. Habang nananatili kasi sila noon sa baryo, meron na silang napapansin na ilang mga taong umaaligid. Hindi lang yon, ilang beses na rin itong sinubukang pasukin ng kumbento pero hindi yun nagtagumpay. Sa oras kasi na magdasalang pare, bigla na lamang kumakaripas ng takbo ang mga nilalang. Halos 2 buwan pa sila noong nagtiis hanggang sa meron na silang pagkakataon para makaalis. Ayon kay Tiling, habang binabaybay nila noon ang lawa, nasipat pa nila ang kanyang ama sa dalampasigan nito na umaapoy na sa galit habang pinagmamasdan ang kanilang sinasakyan. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga nasaksihan, labis-labis pa rin ang kanilang pasasalamat nang hindi na sila nito sinundan. Magmula noon, nahanap nila Tiling ang kanilang buhay sa lungsod ng Maynila. Malayo man sila sa nakasanayan nilang lugar, kahit papaano naging masaya naman sila. Sa mga una rin nilang araw, hindi nila mapigilang magdalamhati buhat sa masalimuot na nangyari sa mga magulang ng kanyang asawa. Pero kahit na ganon, matatag nilang ipinagpatuloy ang mga buhay nila alinsunod sa ipinaglalaban ng mga yumao nilang magulang.
Pero alam ninyo, pinuno, na kahit ilang taon man noon ang dumaan, ni minsan hindi niya malimut-limutan ang kanyang ama na naghangad ng sarili niyang kamatayan. Gayunpaman, itinatak na niya sa kanyang sarili na hanggang kamatayan, hinding-hindi na siya muling aapak pa sa Pangil, Laguna. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi ko magets yung tatay ni Tiling kung bakit gustong-gusto siyang ipapatay nito. 'Di ba? Kasi kung tutuusin, anak mo yun eh. Na kahit anong gawin niyang kasalanan sa'yo, kahit gaano ka pa niyan ipinahiya, hindi dahilan yung pagpapatay mo rito. 'Di ba? Tas ang sabi pa ng mga napag-utusang aswang na pinapatawad na siya, pero ako di ako naniniwala ron. Feeling ko kapag sumama to si Tiling dun sa mga matatanda, totorturin siya ng tatay niya. Tas sunod dun, idadamay ng tatay niya yung pamilya ng napangasawa niya. Pero para sa akin kasi, napakababaw na dahilan eh. 'Di ba? Kahihiyan lang, umalis lang sa poder mo, ipapapatay mo. Ano man lang yung ikaw yung pumunta mismo, tapos pakiusapan mo yung anak mo na bumalik sa'yo. Pwedeng ganun, pero hindi rin kasi natin masasabi. Iba-iba talaga yung takbo ng utak ng mga tatay eh. 'Di ba? May mga tatay na maiintindihan ka, may mga tatay talaga na aalipinin ka. Depende na lang talaga yan kung kaninong tatay kayo mapupunta. Pero para sa akin, ang malas ni Tiling. Kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.